Hello Pisces, Salmon Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all Pisces na mensahe po ninyo ay Page of Pentacles in Reverse Ayan, so uh, Dito sa uh, energy na to Maaaring ang iba sa inyo dito ay uh, Makakaranas or makakaranas encounter ng mga pagbabagong, uh, yung bigla ang pagbabago, mga hindi ninyo inaasahang pagbabago, no? It could affect your, ano, your uh, kaperahang aspeto, source of income, yung gano'n, ano, yung source ng inyong a uh, livelihood yung ganon no maaring along those lines no ang maaring mga pagbabago dito na ma uh, encounter ninyo ace of wands ayan so ace is a new beginning energy pisces kaya maaring meron Ah, uh, kayo ditong sisimulang bago, no? This could be a new situation since merong mga unexpected changes na mangyayari. So maaring merong epekto 'yon dito sa gagawin ninyong mga bagong sitwasyon, okay? Um there could be an opportunity dito na paparating, maaring ano 'to, uh, related sa inyong uh, trabaho, sa inyong career, you know. Uh, maybe yung opportunity na 'to could also create a change, no, sa hanap buhay ninyo or sa pag, uh, sa source ng inyong income dito, no. So, possible na magsisimula kayo ng bagong trabaho or you're going to head towards a different a career path dito we're in uh, magagamit na ninyo dito finally kung ano man ang inyong mga creative prowess siguro meron kayong mga creative juices creativity uh, dito that is going to be highlighted no at this time sa buhay ninyo Pisces okay so there could be also inspiration dito no na ma mahahanap kayo that is going to push you to work harder, ah, uh, push you to be excited and determined sa kung ano man yung path na tatahakin ninyo at this time. We have two of pentacles. Ayan. So, two of pentacles energy is uh, multitasking energy. No? Maaring ang iba sa inyo dito, you have too much on your plate. Maaring marami kayong ah uh, marami kayong Uh, inaasikaso, marami kayong ginagawa uh, sa buhay, no? maring uh, distracted siguro. Ang iba sa inyo, hindi rin kayo makapag-focus on just one thing or one situation because there are so many things, no? Na dumadating at uh, kinukuha din yan yung inyong attention. Okay? So, maybe you're being uh, ano dito, uh, guided dito to bring the balance back in your life. Unti-unti, no? Kasi wala namang Hey, hindi mo naman mababago ang iyong sitwasyon ng uh, entirely in just, in just a flick of a finger, di ba? Kaya maaring unti-unti kailangan ninyo dito na mag-adjust uh, sa mga bagay-bagay, no? Uh, kailangan ninyong i-prioritize kung ano ang dapat i-prioritize. Really have to figure out kung anong nararapat ninyong gawin muna, no, para maging maayos ang takbo ng buhay at um, magkaroon kayo muli ng balance i prioritize ang kailangang i-prioritize you may need also to do or practice ano uh, time management siguro yun ang kailangan ninyong asikasuhin din ano, yung pagde-divide divide ng inyong oras no nang sa gayon wala kayong mga uh, area ng buhay ninyo na ma-neglect no at uh, lahat mabibigyan ninyo ng oras panahon at atensyon okay So what else? We have death energy. This is really beautiful kasi there is a massive transformation happening at uh, talagang nababalot kayo dito ng pagbabago. So maraming adjustments, maraming uh, pagbabago ang gagawin ninyo dito, Pisces, sa iba't ibang parte ng buhay ninyo and this is for a um, a uh, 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 a beautiful change, no, sa buhay ninyo. So death energy Parang you're going to declutter your life dito. Tatanggalin mo na dito yung mga bagay, sitwasyon, or even tao sa buhay ninyo that doesn't serve your highest good. No? Tatanggalin or alisin nyo na dito sa buhay ninyo yung mga hindi naman talaga uh, ah, nararapat na na nandiyan dyan pa sa, sa buhay ninyo. Ah, tatanggalin nyo na dito yung mga bagay or sitwasyon na alam mo namang Uh, hindi na makakatulong para sa iyo, okay? Anything that doesn't serve your highest good, it's about time na to uh, release them, no? So that you can make room sa, buhay sa sarili ninyo for the newness, all right? So, what else for Pisces? We have Queen of Wands in reverse. Ayan. So, sa dami ng pagbabagong mangyayari or uh, gagawin ninyo sa buhay sa ngayon, parang siguro mau overwhelm kayo sa ngayon. Kasi Pisces, maaring ayaw ninyo dito ng paunti-unti. No? Siguro mas gusto ninyo na sige, isahang bagsak na lang. Sige, kung anong mga kailangan pagbabagong gawin, gagawin ko na. So, maaring ganun ang ganap ng iba. Kaya maybe you're going to be feeling overwhelmed dito. Maaring mapagod agad kayo dito, you will be feeling exhausted, so may imbalance pa rin, ano, na maaring mangyari dito. So, kaya kailangan talaga na uh, maging aware kayo sa mga uh, gagawin ninyo, pagplanuhan, pag-isipan, so that uh, lagi lang kayong nasa sentro, lagi lang kayong nasa focus, kung gano'n, okay? What else? We have King of Wands. Ayan. Si King of Wands naman, very influential nito, very charismatic. Merong pagka-leader siya. No? So, meron siyang leadership qualities. Kaya feeling ko din dito, Pisces, ang iba sa inyo, uh, maaaring uh, papairali ninyo dito yung pagiging charismatic ninyo, pagiging, uh, influential ninyo dito. At uh, maybe no, um maraming tao kayong maa-attract towards you. You're going to draw people towards you dito para makatulong sa inyong sitwasyon. Maybe you're going to express uh, your need no uh, for uh, for help kaya siguro maraming tao din ang lalapit at tutulong sa inyo. Okay? So what else? We have judgment. There is a decision na kailangan ninyong gawin. Sa ngayon, and that could be related dito sa mga changes na magbabago, no? Or mga changes na mag-unfold, I mean, sa buhay ninyo. So, there is a need for you to think about things. Um, there is a need for you to do some kind of reflection para ma-figure out ninyo dito. Kung ano ang dapat ninyong unahin dito, ano yung mga kailangang pagdesisyonan na dapat ayun uh, muna, no, at isang tabi muna yung iba na hindi naman uh, kasing importante, no, ng ibang bagay. So, yung gano'n ba? So, tignan natin kung ano ba ang final message ninyo, Pisces, final message. Ah, uh, we have angel number 101, and starting over. So, definitely, yung daming changes talaga. Kaya, as dito rin, you are going to start something new talaga. You are going to start, ah, uh, um, start fresh dito. Ah, uh, probably ang iba sa inyo dito, you know, nanggagaling na kayo sa failure, nanggagaling kayo sa uh, hindi pag ano, hindi pag uh, tupad ng kung ano man ang mga in envisioning you for yourself in the past, maaring nanggaling kayo doon sa sitwasyon na 'yon. Kaya doon sa failure na 'yon, it feels like ito na yung mag uh, ano sa inyo magpo-push sa inyo para um, makapag-bounce back na kayo sa ngayon. So maybe you're going to take advantage of some opportunity na dadating sa inyo sa ngayon at at gagawin niyo yung mga bagay-bagay na kailangan niyo para makapagsimula kayong muli, no, uh, on, a, on a, a different level na ngayon. Kasi parang gusto mo nang bumawi ngayon doon sa failure na nangyari. So, good luck, Pisces. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.